Nagbabalik na po ang radio DJ na kapag na-in love, nonchalant. What? Kung gaano ako kadaldal, kaingay sa radyo kapag ako na-in love at talaga nga namang nasa relasyon, hindi ako maboka, hindi ako madaldal. Oo, I'll be the one na talaga nga namang makikinig lang sa'yo. Oo. Ang tagal ko na ring single Uli, nagbabalik po DJ Kim Chino sa kanyang programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Oo. At ikaw na nakikinig ng radyo, gusto ko lang sabihin na kami po ay naka-live sa YouTube. So kung gusto mo makinig, makipagkwentuhan at syempre makita si Kim Chino habang siya ay nagsasalita, ay nako, sinasabi ko sa'yo, pwede kang bumisita sa YouTube ng Love Radio Manila para mapakinggan, makita mo na rin ako. Oo, eyeball natin. Ang tanda nung eyeball. Meet up na pala, no, yung generation or yung ginagamit ng generation ngayon. Anyway, mahal, balik na tayo sa Chinitox, usapang pag-ibig. At di ba nga sabi ko kanina, may mga taong hindi lang expressive, hindi lang talaga masalita, ang tawag sa kanila nonchalant, pero hindi ibig sabihin nun hindi ka mahal. Diba? Hindi porket hindi pala react, very silent, kalmado, akala mo hindi ka na mahal, may tao lang talagang ganun. Katulad nung sabi ko, ganyan din ako kapag na-in love. Wow! Tahi-tahimik, pa-mysterious, para kunwari, gwapo. Anyway, kung ikaw ay nahihirapan, kung ikaw ay may nonchalant jowa, boyfriend man yan, girlfriend, o di kaya asawa, ay nako, tutulungan kitang makahanap ng regalo, lalo na 'di ba? Minsan kapag tinanong mo, ano ba gusto mo, sasabihin niyan, bahala ka, ikaw na bahala, kahit ano, kahit wala. 'Di ba? Totoo. Kaya naman tonight, ibibigay ko ang ideal gifts sa jowa mong nonchalant. 'Di ba? Para hindi ka na mahirapan, hindi ka na nangangapa, 'di ba? Siya na lang ang kapain mo. Hoy! Sabi ko kanina, mahal, unang regalo sa nonchalant jowa ay pagluluto. 'Di ba? Lutuan mo ng pagkain, lutuan mo ng kung ano man ang paborito niya. For sure kung jowa mo 'yan, asawa mo 'yan, alam mo na kung saang putahe siya talaga nga namang may gana, sarap, napapa-extra rice, 'di ba? Ako personally, naalala ko nung ako'y in love pa. What? Pinaglulutuan ako nung ex ko dati at talaga nga namang after nun, bumabawi ako sa kama. Bakit? Kasi magnanap, di ba? Movie marathon, di ba? Yari ka sa akin kapag masarap ang ulam mo. Di ba? Lalo na kapag yung paborito kong sinigang, ang kanyang niluto, ay talaga nga namang performance level after kumain. Wow! Pangalawa, mahal, ito na yung sinasabi ko, ano? After kumain, pangalawang regalo sa nonchalant pong jowa, ito ideal din to, sarili mo! Diba? Hindi ka nagagastos, hindi ka nabibili pa sa mall. Kung ano yung nandyan, kung ano yung meron ka, yun ang ibigay mo. Diba? Ano ibig sabihin na sarili mo? It's the quality time. 'Di ba? Kung tapos sa kayo magtrabaho pareho, 'di ba? Masarap umuwi sa taong mahal mo. Ikaw pa rin ang uuwian kapag mahal mo. 'Di ba? May mga tao talaga na masasabi mong pahinga. At minsan totoo rin kasi yun kapag yung jowa mo tinanong mo anong gusto mo, sasabihin niyan wala. Pero deep inside, ibig sabihin lang noon, pwedeng wala talaga silang iba pang gusto or ikaw pa lang satisfied at kontento na sila. Yabang! Di ba? May mga ganong pagkakataon na kung saan ang sarap din talagang mapunta sa taong marunong makontento at ikaw lang sapat na. Ideal gift yan sa mga nonchalant. Kasi usually ang problema sa mga nonchalant na tao, yung mga kalmado, yung mga less talk, ay talaga nga namang hindi mo alam kung ano yung gusto nila. At minsan yung sagot nila na wala ay talaga nga namang contentment sa sarili nila. Diba? Kaya nga ako nandito para tulungan ka.
Anyway, mahal, tuloy-tuloy lang ang ating kwentuhan. Ikaw na nakikinig ng radyo, kung gusto mong makita, makasalamuha at makipagkulitan kay Kim Chino online, muli-muli nakalive po kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya tuloy natin ang kwentuhan doon. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music o Rakrakan. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Comment sa YouTube, di ko rin makikita, Boydy. Boydy, are you there? Ha? Anong mobile? Need na natin mag-out? Need na natin umalis? Itutuloy natin tong live dito. Pero yung comments, pwede kong mobile. Ayun ba yung sinasabi mo? Okay. Oh, kaya naman. Wait na dyan si Louie. Maganda yung nonchalant, low maintenance. Ayun yung sinasabi ko, minsan sa relasyon, parang ang gift yun kapag nagka-jowa ko or na-inlove ka sa nonchalant kasi super low maintenance niyan. 'Di ba? Unlike yung mga vocal, unlike yung mga sinasabing, hala, gusto ko nito. Hala, gusto ko ng bagong iPhone. Hala, parang gusto ko ng bagong relo o di kaya damit o kaya kotse. 'Di ba? Nakaka-pressure. Kaya totoo rin minsan yung jumowa ka nung taong kaya mong i-maintain. May mga tao kasing ganun yung jojowa ng pagkataas-taas, jojowa ng high maintenance, pero at the end of the day, kaya mo bang i-sustain? 'Di ba? Kaya mo bang i-maintain yung relasyon? Buti sana kung tanggap ka or wala talagang expectation at all yung jowa mong mayaman, 'di ba? Che, nandiyan na ba si Chean? Nandiyan si Tino. Hi Alexander, hi Abby, hi Louie, maayong gabi. Jonah, hello. Oh, ito si Step nandiyan na rin. Maayong gabi. Pero nakakatakot din kasi kapag nonchalant. Nakakatakot kapag wala kang emotional intelligence kasi hindi mo alam hindi mo alam kapag di na sila okay. Kaya okay din talaga kapag may communication kayo. Actually, after nito, magla-live ako sa Pwede ba magsabi ng black up dito? Pwede ba yung boy dito? Or black up lang din? Totoo. Minsan nakala mo okay pa, yun pala hindi na. Good evening, mahal. Good evening. Magbasa pa tayo ng comments o yung mga sagot nila. Nasaan na ba yun? Kapag nonchalant, minsan may mga material na gusto rin yan. Depende nga rin sa history. Ano yung history? History sa history sa cellphone. Minsan may mga sinesearch siya na bagay. Pero wag naman yung i-invade nyo yung privacy. Ako naniniwala na hindi nyo naman kailangan alam yung password ng jowa nyo. 'Di ba? Hindi naman kailangan na alam mo yung password ng cellphone, ng social media. Paano mo malalaman yung public use or yung yung conjugal conjugal computer. What? Magjowa pala may conjugal property na. 'Di ba? Not necessarily naman na i-stock nyo na gagamitin nyo yung cellphone. Pwede rin membership fee. Pwede yun. May mga gym naman ngayon, 'di ba? May mga gym, may mga yoga classes, pilates. 'Di ba? Bigyan nyo abutan nyo na agad ng key fob. For sure gagamitin niya 'yan.
Favorite snack or food? O, katulad nga ng sabi natin, pwede mong pagluto. Perfume or cologne? Pwede naman din yung mga neutral colored hoodies. Ako ma-appreciate ko yun. Kasi minsan kapag low maintenance ka, nonchalant ka, hindi ka na nag-e-expect eh. Kaya kung ano yung ibigay sa'yo ng partner mo, tapos mahalaga at mahal mo yung tao, ma-appreciate at ma-appreciate. Ako nga kung regaluan ako ng brief ng jowa, kung kunwari may jowa, regaluan niya ako ng brief, tuwan-tuwa na ako. Matutuwa na ako nun. Pwede rin naman libro. Depende. Ako kasi, siguro ma-appreciate ko libro pero hindi ko mababasa. Sentimental. Mas sentimental ako. Pwede rin yung mga Apple products. O pwede no, yung mga, ano ba yung mga magaganda? iWatch, di ba? Gusto ko yung low maintenance. Si Tayo Tangelo, low maintenance yan, teen. Maganda yung, Maganda yung sinabihan ka ng partner mo na bagay sa'yo. To kaya binili mo. Oy, pwede rin. Actually, maganda yun yung mga nagte-take note. 'Di ba? May mga ganong kilig factor. Yung parang, kunwari nagmo-mall kayo. Nagmo-mall, nagde-date sa labas. Tapos, parang bagay sa'yo to. Parang maganda sa'yo to. Tapos naalala, parang bagay sa atin dalawa to. Bibilan mo secretly. Tapos isusurprise mo. Anya? Totoo yung pagluluto mo na lang. Actually, hindi naman talaga mahal ang magluto. 'Di ba? But at the end of the day, kung bonus pa kung masarap, 'di ba? Tas nag-effort, o di kaya naging bonding nyo yung pagluluto, definitely. Definitely, that's worth it. Worth it ipanregalo. May mga tao kasing nonchalant kasi eh. They are very independent. Parang ako, parang college pa lang independent na. Independent financially, independent sa pag-aaral. Ang hirap kaya ng Maganda pag-usapan yan. Mag-podcast kaya ako, no? Pag-usapan natin yung mga nonchalant. Bakit naging nonchalant ang nonchalant? Bakit naging secretive o di kaya sobrang reserve ng mga nonchalant na tao? Diba? Marami kasing factors. Insulated tumbler, pwede ring iregalo. Ako, ang dami. Parang imposible sa tao ngayon na parang most of the people ngayon meron ng mga insulated tumbler, no? Kasi magagamit niya sa work o di kaya sa school, pati na rin sa biyahe. Parang all over the naman yan, all over the market or Philippines or country na meron ng insulated tumblers, di ba? Pero parang necessity naman talaga ang insulated tumbler. Kailangan mo uminom. Katulad ni Kim Chino, kape yung iniinom ko ngayon. Pinadalan kami ni Boydy actually ng kape ni Cherry Ann. Kasi nga birthday ni Cherry Ann. Happy birthday, Che. Minsan kailangan mo lang makiramdam. Totoo naman yun, kapag meron kayong nonchalant na karelasyon or nasa relasyon kayo na kung saan hindi pala kibo, kalmado masyado yung jowa mo, malalaman at malalaman mo yan eh. Malalaman at malalaman mo kung ano yung gusto niya. Aminin nyo, totoo yun, di ba? You'll know. You'll know what are mga makakapagpasaya sa kanya. Pwede rin naman mga gaming accessories. Di ba? Totoo rin, gaming accessories. Lalo na kung gamer yung yung jowa mo. Okay na maglaro ng online games. Di ba? Wag lang yung relasyon yung laruin. Yeah. Wag lang yung ibang tao yung laruin. Okay yan. Meron mga mechanical keyboard, di ba? Mechanical keyboard.
pang malakasang mouse, ano pa ba, headset, mousepad, di ba? Depende sa budget. Sabi ko nga sa inyo, Jumowa yung kayang i-maintain. Ang ganda na naman ng lips ko ngayon na para bang moisturize ang lips ko ngayon. Hindi nila alam, puro kape lang yung ininom ko ngayon. Pwede rin. Experience gift, Kimchino. Treat mo sa favorite restaurant or movie date. Pwede, no? Kung ano yung gusto. Minsan kasi hindi lang nagsasabi yan, pero kapag pero parang minsan meron na silang gustong puntahan, gustong tikman, gustong panoorin. Effort din. effort din, alamin. Pwede rin namang perfume. Actually, yung perfume, madaling makita kung mauubos na. Di ba? Kung i-refill nyo, ako na-appreciate ko yun. Naalala ko dati, meron akong era na gustong gusto ko yung mga mapangolekta ng perfumes. Imagine mo yung favorite perfume mo, mauubos na, tapos gulatin or i-surprise ka ng jowa mo, may bagong bote na nakabox. Communication is key, Kimchino. Yes, you are right. And never wrong. Body language reading, sabi ni Louie. Diba? Pwede mo ring kantahan ang jowa mo, sabi ni Abby. Actually, yung yung karaoke banding, okay din yun. Ako naniniwala talaga ako. Karaoke on top. Kunwari dating, karaoke bar tayo. Ay, never pumalya. Alam niya ng mga nakadate ko dati. Alam niya ng mga nakadate ko dati na yun yung namin, yung first venue, KTV. Effective. Di ba? KTV bar. Try nyo yan. Yung mga nag-explore, yung mga nasa dating era pa nila. Try nyong gawing first date KTV bar. Kasi nandun na lahat merong entertainment, yung karaoke nga. Nandun na yung food. Pwede ka umorder ng food. Nandun na rin yung venue na talaga nga naman ma-adjust mo yung ilaw, di ba? Kapag umpisa, kapag getting to know, syempre maliwanag pa. Pero kapag tumagal-tagal na yan, kakanta-kanta na, medyo i-dim nyo na yung i-dim nyo na yung ilaw. Bakit? Para hindi gano'ng mahiya kapag kumakanta. Oo. Hindi naman necessary na na maganda boses. Iba yung banding. Maganda yung karaoke date kung maganda yung boses. Actually, di naman need na maganda boses. Medyo naalala ko dati yung nakadate ko, sabi niya. Ayoko mag-karaoke, nag-aaya ka kasi for sure maganda boses, maganda raw singing voice ko. Kasi meron silang mentality or meron silang stereotype na kapag maganda ang speaking voice ng tao, maganda rin daw ang boses kapag kumanta. Totoo ba 'yon? Hindi ko alam wala akong research or science-based na na nabasa. Ayun yung nila, yung assumption na kapag maganda ang speaking voice ng tao, maganda rin ang singing voice niya. Syempre, pa-impress. Yun na nga lang pang malakasan kung yung boses na nga lang yung pang malakasan kung pang-akit. Syempre, gagalingan natin kapag kwentuhan, kapag call, landian. Sabi dito, sikreto sa nonchalant na partner ay hindi kung gaano kamahal ang regalo. Minsan kung gaano ka personal. Hindi naman din talaga sa price yun. It's all about the thoughtfulness, diba?
May mga bagay. Kung kahit nga maliit na bagay, yung maliit na bagay na makakapagpaalala sa kanya or naalala mo siya. Pag binigay mo yun sa kanya, definitely, di ba? Matutuwa at matutuwa yan. Mm. May utang pala ako kay ano. Sa kaya si Che? Thursday. Everyone is aware kung meron pang additional input something we can discuss. Okay. No worries. Meron kaming meeting on Thursday. Oh, basa pa tayo. Last two. Pwede mo iregalo ang GC. O pwede nga ang GC, no? Pero very ano naman yun? Very katrabaho. GC? Pera, actually, pera. Di ba? Perahin na lang. Or labas kayo tapos buy anything you want. Sana all. Hindi pa ako nakakaranas ng ganung relasyon na. Magde-date kayo tapos sige, sagot ko na. Pero ako dati nagawa ko na yan sa sa pagkain. Saan mo gusto kumain? Yan. Pero yung shopping, yung manlilibre ako shopping spree, hindi pa. Wala pa ako sa ganung level ng financial stability. Pero pagkain yan, sige, saan mo gusto kumain? G tayo dyan. You can never go wrong sa damit. Actually, yung mga katulad nga ng sabi, neutral colored, 'di ba? Ako bigyan mo lang ako ng white or black na na damit, gagamitin ko na yung araw-araw. White or black na brief, gagamitin ko na. Ganun ako kababaw. Ganun ako ka low maintenance. Dapat okay lang naman maging practical. Kasi totoo naman kapag naging practical ka, tapos sa relasyon, 'di ba? Kung kayo rin naman sa isa't isa, definitely yung savings na yun, mapupunta naman sa inyong dalawa. So choose a partner wisely and at the same time spend wisely sa tao. Hindi yung kakakilala nyo pa lang. Di ba? Kakakilala nyo pa lang, ginagastusan nyo na agad. Dami nyo na nagastos, di naman kayo. Saan yung yung comment section ko? Na-try ko na yung GC, ang weird nun. Di ba Louie, actually yung GC, pwede yan pang katrabaho. Meron pa nga akong GC sa dati kong trabaho. Meron akong sa dati kong company pala. Niregaluhan ako ng GC ng spa. Di ko pa nagagamit, di ko alam kung pwede pa yun. Ang hirap mag-shopping pag sa sarili pero sa ibang tao, oo. Minsan may ganyan talaga, yung kuripot ka sa sarili mo. Pero kapag sa ibang tao, galante ka. Ibig sabihin love language mo yun. Yung parang napapasaya mo yung tao. Boy D, are you there? Pwede na ba? 7:50? Anyway, mahal, tuloy-tuloy lang ang ating kwentuhan, bonding at kulitan. Kaya naman balik kayo sa 90.7 Love Radio Manila sa radyo. Tapos magla-live na rin ako sa aking TikTok page. Okay? See you there, mahal. Maraming salamat. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!